Now, we will do embotido. Pork embotido. Okay, so pasensya na sa aking mga kaibigang hindi pwede kumain ng pork. Next time, gagawa tayo ng chicken and beef. Okay, try ang beef. Okay, mamaya ito na yung mga recado ingredients. Pinapakita ko na, pero ipipicture, ayan, videohan ko. Isa-isa yung pork, yung bell pepper and everything, cheese and breadcrumbs. Okay. So, ngayon, haluin muna natin siya. Yung mga ingredients like bell pepper, onion, carrots, food processor ko siya kasi tinatamad akong maggayat. At saka mas mabilis siya. So, ganito muna siya. Yan. Bago natin paghalu-haluin. Ayan, tapos na yung pag-chop natin ng ingredients. Actually, hindi siya pag-chop. Pag-food processing ng ingredients. Yung bell pepper, carrots, onion. Tapos, next is, paghahalo-haloin na natin siya, mixed. Then, later, we will put the breadcrumbs, egg, cheese, salt and pepper. Okay, lalagay na natin yung breadcrumbs. Dun sa nabasa ko sa isang recipe, sabi 3 cups. Pero ako, tinatansya ko lang. So, pag nakita kong pwede na, okay na. So, yun. Pero kung first time yung gagawa ng embotido, mas okay na sundin yung mga recipe. Kung ilan yung measurement. Okay, tapos mix na natin ulit. Yan. Tapos, mamaya, lalagyan ko siya ng seasoning. Kasi meron ditong sa Singapore na seasoning na parang ginisa mix, parang ganun, or magic sarap. So, dahil walang magic sarap dito, yan, ito na lang. Hindi ko alam yung name kasi Chinese, hindi ko mabigkas. Pero para siyang yun, ganun yung tulad siya ng magic sarap at ginisa mix. Yan. Pampalasa lang naman. Pero kung ayaw nyo ng mga ganyan, so gusto nyo yung plain pepper and salt lang, okay lang din. So, ayan na yung salt and pepper. Lagay na natin yung pepper, then later yung salt. Yan. So, hindi ko alam kung ilang teaspoon o ano. Bahala na kayo magtansya. Tansya-tansya lang. Ayan. Tapos, ito. Kukunin ko na yung egg. Lalagay na natin yung egg. Yun. Tapos, mix ulit natin.
Tapos, lagay na natin yung Parmesan cheese. Yan. Mas madami, mas masarap. Okay, mix ulit. Then, later yung cheddar cheese. Pwede ring, ano yung isa? Basta wag blue cheese. So, yan. Cheddar cheese. Ayun yung isa, mozzarella. Pwede ring lagyan. Depende sa inyo. Okay, syempre dapat malinis ang ating area. Malinis ang ating kamay. So, lagay na natin yung foil. Siguro ganyan pwede na. Tapos kukuha tayo. Yung iba, nilalagyan ng egg at cheese. At, ito pala walang raisins to, ha? Dahil ayoko ng raisins. So, this is my own recipe. Tapos yun, lalagyan ko ng cheese. Yung iba nilalagyan din ng egg. Pero ayoko lagyan din ng egg. Boiled egg. Hard-boiled egg. So, yan. Ay, sira. Ay, sira. Okay. Para mas cheesy. Dagdagan pa natin isa. Sa gilid. Okay. Tapos, i-wrap na natin. Diba? Yung klaseng cooking ano to. Hindi marunong mag-wrap. Ayan. Okay. Isa pa. Diba? Ginaganon ko kasi hindi siya nagbubuo-buo. Ay, hindi siya basta, yun na yun. Yan. So, nakakadalawa na tayo. Marami pa siya. Siguro makaka-4, 5. Diba? Pwede na. Pangkain mo na yan for the whole week. Ako, okay na sa akin ito kahit 3 days. Sunod-sunod. Okay lang. Yeah. Okay, natapos na yung last. Nakakuha ko 1, 2, 3,
4, 5, 6. 6. Tapos steam na natin. Yung isang taba. Ay! Hindi siya para-pares ng size. Okay. Steam na natin siya. So, ilalagay na natin siya sa ating steamer. Kasya naman. At meron pa din doon kung hindi pa kasya. Pero mukha naman kasya lahat. Okay, steam na natin. So, ayun. Nagpapainit pa ako ng tubig para bilis mag-steam na agad. Tapos, yun, parehas lang siya ng panlasang Pinoy na recipe. Tapos yung ingredients, wala lang siyang raisins. Ano yung isa? Pickled relish ba yun? Kasi hindi ko siya alam kung ano yun, so hindi ko na sinama. Basta carrots, bell pepper, onion, ano pa yun? Red and green bell pepper. Tapos yung pork, breadcrumbs, cheese, egg, at salt and pepper. Masarap naman siya. Kahit kulang-kulang yung ingredients. Ayun. Pwede na yung tubig natin. Wait lang. Okay. So, lagyan na natin yung water. Tapos, lagyan na natin to. Ayan. So, pwede mahina na kasi mainit na naman yung tubig. Antayin lang natin. So, yun. Antay lang natin 1 hour. Tapos, mamaya luto na siya. Pwede nyo siya iprito or pwedeng steam lang din. Kung mas gusto kong steam lang. Si Miko mas gusto niya piniprito. So, 1 hour pa. Babay muna! So, yan. Luto na. Lagay natin sa plato. Mamaya, lalagay natin sa fridge. Ayan. Happy cooking! Sabi nga ng loti ko, pastoral loti na, habang nagluluto ka, mag-pray ka, na dapat, Lord, sana sumarap yung luto ko. So, yun yung secret recipe. So, ayan. Tapos, mamaya lagay natin sa ref. Tapos, pag lumamig na, pwede nyo nang iprito or i-steam. Ayan! Happy cooking!